guys, kung ano, kung makikita nyo to nung bago ko baklasin, grabe, ang dumi. So, inisprayhan ko na rin to, yung kanyang body. Ayan. So, ganyan siya, itsura niya nung ano, makalawang siya. So, bakit ko inisprayhan to? Dahil yung kalawang, pag di mo tinanggal yan, pwedeng mahigop, mapunta dito sa motherboard mo ulit. Okay, yun yung mga kalawang na yun yung sisira sa mga ano natin dyan, mga components na maliliit. Kasi kalawang yan, pwede niyang kalawangan yung mga yan. Lalo pagka nagmo-moist yung kwarto nyo is aircon, mga ganyan. So, ito na yung guys, kabit ko na lang yung mga cable. So, hindi na rin kayo mahirapan magkabit nitong mga to dahil may guide na yung motherboard. Ayan, hanapin nyo yung 4 pins. Ayan, 4 pins. Kadalasan nandito o nandito minsan. Pero kadalasan doon. Okay, may guide din yan. May clip. Hanapin nyo lang yung lock nya doon. Ayan. Then, hard disk o memory muna. Kabit natin. So, ito yung memory. Dalawa yan, dalawa. Pag mag-spray pala kayo ng body, baklasin nyo muna lahat ng ano nya, gamit. Then, always sinasabi ko lagi, bago kayo mag-disassembly, is yung naikapan nyo na sa mga metal yung kamay nyo para hindi mag-transfer yung static. Ito guys, ang pagkakabit ng cable para sa power, HD indicator, o LED light, mga ganyan. So, merong nakalagay dyan na pangalan ko. Ano yung nakalagay, doon nyo siya karga yan. So, reset pin yan. So, meron ding ano dito. Dito na guys, walang nagawa. Ang power LED. Yan, power LED, then power switch. Ayaw mag-focus. Yan, power switch. So, dito sa ano natin, motherboard, ito, dito yan. So, may mga nakasulat doon. Focus natin. Yan. So, power LED, so ibig sabihin niya dito yan sa una, dito niya ilalagay. Then yung power on niya daw is dito. Yan, kadalasan ng power on yung kulang yung pin. Yan, yung dalawang yan yung power lagi. Yan yung tinutusok pagka ano, para mag-switch tong system. So yung nasa baba niya is reset. So ito yung reset, itapat nyo lang dun sa power. So, naiiwan to lagi. Yung walang laman ito. Tapos, HDD LED. Yan dito. Ito. So, guys. Ito yung HDD. Yung dalawang ito. Yan. Ito to. HDD yan kasi nakatapat doon. Tapos ito yung power LED type. Doon. Okay. Guys, yan. Power LED, nakabit natin doon. So may ano rin yan, negative positive. Yan, negative positive. So puntahan din natin doon, negative positive din.
negative positive din yan. So always positive is banda ron ng positive. Sunod natin yung HDD. Yung positive niya is andito ulit, so nakaharap siyang ganon. Tapos power switch. Yan, okay, lagay din natin dito sa baba. O pagka di nyo pa kabisado ibalik is mas maganda kung picturean nyo muna, kasi may color coding naman yan. Magkakatabi ang apat, pero yung iba hindi na magkakahiwalay ito eh. Magkakatabi yan. Ikabit na natin. Then sa mga ibang cable pa niya is may nakasulat din USB. Ilagay mo sa USB yan, nakasulat din dyan na USB, USB 4. Then yung audio, may nakasulat din audio dun sa dulo, mostly sa motherboard ngayon may nakasulat audio USB. So kakabit natin yung audio yan, merong guide yan, yung pin nya yan. So tingnan nyo dito, may guide yan, walang pin yung isa doon. So ganun nyo siya papasok. Audio, then USB naman. Medyo makalat, so ayusin ko na lang mamaya. Yan, USB naman ito dito. Okay, USB 4 o USB, same lang yan. Yan, okay. Yay! Good! Now guys, kabit na natin tong fan nya. Okay, dito to nakakabit. Kailan mo nakikita sa video? Hindi. Ano nga? Yan. Dito guys yan nakakabit. Kasi exhaust to eh. Ito cooling fan, ito exhaust fan. Palabas naman yung hangin. Para mag-circulate yung hangin sa loob. Kasi may takip yan. So wala siyang wala siyang 4 pins yung ganito. So kumuha ko sa mga lumang exhaust fan o yung cooling fan na with LED. Nakabit ko dito, then kabit natin sa 4 pins dito. Okay guys, panoorin nyo na. Magpatutok ko ito na. Dito naman kailangan natin ng lighter. Tapos yung shrinkable hose. Kung wala kayong shrinkable hose ang ganito, pwede ng electrical tip. So red is positive, dito kabit natin yan. Kahit wala nang inang kasi kabit nyo pa twist. Lagyan natin itong ganyan, then iinitin natin. Mas maganda tignan kasi mas malinis pagka ito naman tong black or red black is a ground or negative. Ganyan nyo lang, ikot. Yan, tapos yung hose. Pagka nagpuputol kayo, kung maaari hindi siya magkatapat. Okay, hindi siya magkatapat kasi ito tapat kasi. So maganda kung hindi siya tapat, nakaganon siya. Once na naputol to, hindi siya maapektuhan yung isa. Kasi pagka nagdikit yan, mamamatay ulit yung PC. Okay, so ito hanapin nyo lang yung socket para dito. Yung apat. So pwedeng yung saan nyo kinuha yung hard disk,
Meron ding ano yung 4 pen. Adjust ko. So dito tayo kumuha ng power sa isang kable lang para maitago na natin to. So meron din siyang 4 pen. So try natin kung may kuryente to. Kung wala, kuha tayo dito sa isa. Hindi ko pa masyadong linisan ng dumi. Nagamit ko pang linis din na toothbrush. Guys, then gamit na natin yan dito. Yan, medyo magulo pa yung cable niya kasi hindi pa natin natay. So mamaya matatay na natin yan. So, tie up na lang natin yan. Using itong tie up, malaki yung tie natin. 5 minutes later. Yan na guys, yung ano natin, i-repair natin kanina na sinabit natin. So, gumagana na siya. So, yun yung monitor updating na. So, no, bawasan yung ingay niya dati. Brrrr, yung konti, ano na, wala na. Kung makikita nyo, parang tricycle yung tunog niya. Umaalog pala yung ito. Dito umaalog yung salak. Okay guys, salamat na. Sana namang successful repair. Kung gusto nyo may pagawa kayo, then comment down below.